Dahil ubos na ang aking body lotion, gawa ako ngayon. So, meron pa ako ditong isa. So, konti lang. I-transfer ko dito sa kabila. Aloe vera. Ito, aloe vera. Tapos, lalagyan ko ng, so dito ako magmi-mix. Dito ako magmi-mix. Lalagyan ko ng Ylang Ylang. Mga 10 drops. Kulit lang. So, nasa ng butas? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Gusto ko ng ilang-ilang dahil ito feminine. As patchouli, lagyan ko ng patchouli. Dahil pampatighten ng skin. So, 10 din. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Then, mix natin. Mix. Tapos, lagyan ko ng 3 drops ng geranium. Dahil masyadong maamoy ang geranium. So, para mabango. 1, 2, 3. Geranium, maganda ito sa hormones. So, habang nag-lotion ka, maganda yung kasama, yung hormones mo. Tapos, lagyan ko ng tea tree. Mga 10 drops. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ang tea tree, guys, maganda to sa pangtanggal ng mga tea tree yan. Maganda pangtanggal ng mga peklat, mga dyan, itim-itim sa balat. Tapos, kung lalabas ka, maganda din siya pang alis ng mga lamok, pang repel ng mga kulisap. Then, Elemi. So, lalagyan ko din ng Elemi, mga 10 drops. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. So, ito na ang ating body lotion. Pero masyado yatang marami ang oils kong nilagay. Kaya dagdagan ko ng aloe vera. Yan. So, pwede na ulit itong isang 2 linggo or isang buwan. Yan. So, mix natin. Mix. Ang bango. So, pag dumadaan ka, naamoy,
hindi siya malagkit sa balat dahil aloe vera siya. So, kung may mga sakit-sakit, sugat-sugat, ano din niya, mapagaling din niya. Yan. So, ito yung nilalagay ko sa aking balat. Bango. Amoy ilang-ilang na amoy geranium. Tapos, gusto kong lagyan ng white angelica para hindi ako pasukan ng mga negative na vibes. So, mga dalawa lang to, dalawa. 1, 2. Iyon. So, soft na yung skin mo. May ano pa yung benefits ng essential oil sa katawan. Then, mabango. And, mga frequencies ng oils nandito pa. Yan. So, ang bango. Tapos, guys, ganito lang ang paglagay dyan. So, isang ganito lang sa balat. So, dahil aloe vera siya, malamig siya sa balat. Tapos, hindi siya oily, hindi siya malagkit. Yun. So, isang buwan na ulit ito. Perfect. Thank you.